Mukbang tayo mga loves. Natin to. Pansit Canton. Pansit Canton guys. Ayan, Pansit Canton tayo ngayon. Lucky me. Lucky me. Lucky you. Kalamansi. Parang maalat yata to. Masarap sana yung ano, yung may kuha tayo. Kuha tayo, labs. Labs. Yan. To, masarap to. Sama niyan. Kaso hindi na crunchy yung ating guys. Ang ating sili. Mas masarap to pag crunchy. So yan, meron tayo ditong mukbang. Cafe. Mukbang. Meron tayo dito. Carbohydrates. Isa lang, lagay natin kasi baka maalat. Ayan na. Yan. Mag-try tayo mag-chopstick. So, wait then. Tayo ng chopstick. This ways. Natin. Try hard tayo ng mag-chopstick, guys. Gusto ko mga sauce. Kasi hindi pa ako ganong guys. Parang hindi pantay. Hindi pa ito yung nakuha ko. Mainit. Magkape talaga naman. Donut. Panghimagas. Hindi makaya. Namiss ko yung Pansit Canton. Pansit Canton mukbang. Hindi ko maipit tong itlog. Mga Chinese, kayang-kaya nilang ipitin to. Paano kaya tong ipitin, guys? Challenge. Itlog challenge ipit.
Unhealthy nga yung kain natin ngayon, guys. May ano, hmm? Processed food, carbohydrates. Olive, guys. Hirap mag-chopstick, nangangalay. Pero guys, pag nag-chopstick ka, parang dahan-dahan din yung pagkain mo kaya. Kasi nahirapan ka mag-chopstick. Turbo ako pag kumain. Bang challenge. Pansit Canton. Ang daling lutuin. Pero mahirap araw-arawin, guys. Kasi ano, maalat. Carbohydrates. Mukbang. Enjoy the food. Enjoy talaga. Nakakangalay, guys.
mahirap nang ipitin to. Kailangan kutsarahin na to. Mahirap nang ipitin. Ipit-ipit. Alam ko na. Ang gagawin natin. Like this. Ay, gusto. Ha. Ba't silang bilis, no? Pag ginanyan nila yan, lahat na kuha. Thank you, Lucky Me. Lucky Me, thank you sa food. Ayan. Sarap. Kambitin, guys. Sabay ka dun. Kambitin tayo dyan, ah. Kambitin, guys. Isa pang carbohydrates. Cheese whiz naman. Oh. Ito natin, guys. Mukbang. Thank you, Lord. Napusog ako. Thank you for watching. Bye.